back to my channel and welcome back to my vlog again. Today's vlog, guys. Today's vlog, ipapaayos. May papaayos kasi ako sa sasakyan ko. Kasi may inatunog siya sa ilalim. Pag nililiko ko yung sasakyan, pag kunyari, paliko siya. Doon sa may bandang hulihan, may tumutunog. So, parang ayoko ng ganun. Kaya papaayos natin siya. Ay, dito tayo sa loob ng sasakyan. Maulan, medyo maulan dito. Ayan. Maambon. Here na. Wala nang intro sa bahay. Kung kailan na lang ako, saan ko na lang maabutan. Kung kailan ko na lang maisipan mag-vlog. Doon na lang ako magba-vlog. Wala nang intro kasi eh. Hindi pa ako confident sa camera. So, samahan nyo ako, guys, para magpaayos ng sasakyan. Kaya! Pasok mo siya. Ayan.
natin siya ipapagawa. Kasi guys, masira yung ilalim, yung ano, kailangan palitan kasi.멀리 좀 멀리 다녀요. 멀리 다녀도 상관없어요. 아 상관없어요. 그거, 그러면 그거만 그거 하고 그거 혹시 그거 얼마예요? 가서 물어볼게. 네 물어보세요. 네, 이거 kasi kailangan guys palitan. 요는 doon. Sorry sa dumi na sasakyan. At saka yun natunog kasi niya dito. Nandito yung natunog niya. Ah. Ito yata, hindi ko sure. Natunog. Piling mekanik ko, nandi naman. Kasi medyo may kalumaan na rin kasi itong model nung sasakyan. 2003 model. So, tinatawagan niya kung may piyasa pa. Sorento. So guys, umaya na ulit. Okay, isang ikot. Ayan. Kung magpapagawa ka sa sakin, guys, talagang kailangan talaga sa professional na. Lalo pagdating sa mga sa ilalim. Para makita yung ilalim talaga. Ah, 얘도 원래 교환을 해야 되는 거예요, 얘도. 이거는 얼마예요? 이렇게 저쪽과 양쪽. 양쪽? 한쪽당 45,000원이에요, 정품으로. 아... 양쪽하고 얼라이먼트 보고 여기 찢어져 버렸잖아요. 네. 이거 예매해요? 네, 요거. 아, 그럼 그거도 하고, 네, 이거도 하고 양쪽도. 얼마야? 45,000원이니까 양쪽이니까 9만원. 그렇게 하고 얼라이먼트는 33,000원 제가 받은 거예요. 네, 감사합니다. 나랑 빨리딴. 그래서 나만 itirit tayo sa daan. Doon na tayo sa sigurado na okay lang. Yung gumastos ang importante, safe tayo, guys. Tarong nun di opcho. 네, 스크린대로는 내가 본 거는 이거예요. 왜 여기 한 problema sa iba. Ito lang kasi naging ano, naging problema niya. Kailangan palitan. Guys, lagi niyo titingnan niyo rin yung ganito niyo. Kailan ko nang tawag dito. Ngayon ko lang to alam nung nagkasasakyan ako. Ito kasi
punit na. So, kailangan talaga palitan. And, yun lang guys. Mamaya. Guys, update. Kasi, in order pa yung, ano nung sasakyan, yung gamit. So, ihintay muna tayo dito sa machine. Ganun na tayo. Hintay tayo habang nagpapagawa kay Soren. Ayun siya. Nakabukit.그거 어떻게 해요? 와, 위험해 죽으면? 그렇죠. 얘처럼 중간에 있어야 돼요, 이렇게. 얘는 중간에 이렇게 있어야 되는데 얘는 완전 붙었어요, 이쪽으로. 반대쪽으로는? 저쪽도 우리 갚으세요. 오 마이 갓. 그거 얼마예요? 이건 물어봐야 돼, 이건 가격. 이건 좀 가격이 돼요. 완전 붙어버렸어요. 그거 한번 물어봐 주세요. 네, 선생님. 옆에 한 양쪽도 좀 따내주세요. 가이스, 그래야 좀 빨리간. 그래야 kung may mga sasakyan ko dyan, check nyo mabuti. Kasi kapag bumitaw daw yung parang ano nito, pwedeng bumagsak na lang kusa yung sasakyan habang natakbo. Guys, yan, inaayos pa din hanggang ngayon. Wala pa kasi yung gamit, ina-order pa. Nang hirap sa, ano, sasakyan na old model talaga. Wala tayong magagawa, doon mga kamura, kaya iwais na lang, doon muna sa mura. Inaayos pa din siya, ilalim. Pero malapit na yung matapos. Sasakyan. Ang pinaayos ko pala sa kanya is yung sa may ilalim, kapag lumili ko yung sasakyan namin, may dumadagundong, parang dagundong, ganun ang tawag nun. Tapos, ano, yung parang maingay na, so hindi namin kaya ni ng boyfriend ko napakinggan nyo, napabayaan na lang, kaya pinagawa namin. At may mga, dahil doon, may na-discover kami na meron palang mga kalas na tornilyo na matagal nang hindi nagagalaw, sa sobrang tagal na. Kasi old model po itong sasakyan namin, Sorento 2003. Wala kasing pambiling brand nyo. So, doon muna tayo sa makakamura tayo. So, ayun. Ngayon, yung sa ilalim nung sasakyan, yung pangkapit ng gulong, yung sa harapan, yung parang ganun niya doon sa may gulong, yung panglock niya sa gulong. Yung pala guys, natataka kami, yung minsan yung sasakyan namin parang gumigawang-gawang. So ayun pala, naano pala yon, na sa sobrang tagal niya, nadi-disalign, ganun.
Sa line ba tawag doon? Yun. So, yun, pinalitan din yun. Meron din sa may isa pa, yung parang tornilyo doon sa may gulong, dalawa doon sa harapan. So, pinalitan din yun. At yun nga guys, yung advice ko sa inyo, pag bumili kayo ng sasakyan, lalo pat second hand, ano, pag nagpa-change oil kayo, patingnan niyo na rin yung mga tornilyo sa ilalim ng ano, sa ilalim ng sasakyan niyo, kasi lalo pa pag second hand siya. Pag second hand siya, may mga ano doon, may mga problema. Yung problema na hindi natin alam, na syempre para sa safety natin, kailangan natin ipa-check 'yon. At kung may problema, ipagawa agad, kasi kapag pinabayaan niyo guys, mas malaki ang magiging gastos nyo kapag pinabayaan nyo, kapag nagsabay-sabay masira yon. So ayun, yun lang. Tapos na pa yun lang, pag nagpa-change oil ipaano, kasi nalaman lang din namin na may problema yung sasakyan nung nagpa-change oil na kami, pero yung engine niya sobrang ano, sobrang ganda, sabi nung gumagawa, okay pa yung engine ng sasakyan namin. And, tapos bago na lahat, pinalitan na namin yung mga gulong, yung lining ng sasakyan, yung lahat ng sa may ilalim na problema, pinalitan na namin. So wala nang problema. Yun lang, yun yung advice ko sa inyo guys, para for safety na din, i-check nyo mabuti yung mga sasakyan, lalo pa kung nabili nyo ng ano lang, yung second hand lang. Katulad ko, second hand lang yung binili ko, wala tayong pira. So, ayun na nga guys. Hope na makatulong sa inyo yung nangyari, yung experience ko, yung experience namin ng boyfriend ko, na yun nga, na kailangan i-check talaga. Hope na makatulong sa inyo. Kung magka problema may sasakyan nyo, konting tunog lang, konting ano lang, ipa-check agad sa mga professional. Yung hindi tayo pwedeng magdunung-dunungan, kasi yung sa ilalim, hindi natin nakikita. Nakikita ng mga professional. Ultimo, maliliit na tornilyo, yon nakikita nila yon. So, yun lang guys, sana makatulong sa inyo. And, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, at bago ka pa sa channel ko, please subscribe sa aking channel, at pakikalembang yung kampanang maliit dyan, para ma-notify kayo sa mga next vlog ko. And, yun lang po, bye-bye!